Ano kung nahingog mo? Matay mo. Ano, siya ba? O, diba? O, diba? Laki kag ugmod sa. Hey everybody, it's Shanna P. Karon magdula-dula ta, mag-experiment ta kung unsaon pag-achieve ang instant facelift and nose lift. Na-remember na ko nga na ako'y kining device nga China nag-order na ako sa Shopee tung una pang panahon, Shopee or Lazada, kalibot na gani ko, na pang pa-instant nose lift. Wala pa na ko ito nabuhatag video and may nalang wa pa na ko ito na lavay, no? And aside from the nose lift thingy, nakita po na ko itong tape. Nag-order po na ako sa Lazada or Shopee ito una pang pa-lift sa mga saggy area. So, mo niya mga products. The first one is para sa atong ilong. It's called Rhinoplasty, and I thought China siya, pero Korean man di ay. Korean iyang sulat, but this is it. And for the face tape or sticker, it's Dodo label. If you're curious to know unsa ang effect ani sa ato ang kiwing, then keep on watching. Una na to try ang face tape. Kung mapansin ninyo, akong kilay diri na side is lower than the other. So I think we're gonna try to use the face tape para ipantay na siya. Pero ingana gid akong face, guys, dili siya pantay for some reason. Itong effect kung maapas ba niya iyang sister Zai. Try po na to diri sa nanabi ako double chin. Oh, Lord, tabang. So, money and Dodo label. Mura lang siya band-aid kadak. Tapos, unfortunately, wala siya English na instruction. Pero, na naman siya picture na dali lang siya sundon. So, mura lang yun siya band-aid of mechanism. Bali, ani siya. Yan. So, dali ito. First mark. Kailangan kay kung diri magikan, di ba? Klaro pa ayo. So, diri kung ano, pwede matabunan ng puto or facial oils. Ay, arrow. Makita ninyo. Obvious kayo. Wait lang. Magbasa tag instruction usab. Okay, Koreana beta. Di ba? Natay nasabtan sa Chloe. Charot. Matanggal kayo siya. Wait. Ayan! Natanggal na ang araw dyan. This actually is... Ay! Tsaka natanggal ang pikasan. Wait lang, nabinhod ko, bash. Okay. Natanggal siya. Take 2. Diba? Diba? Pwede. Ay! Correct. Naga pa yung naitip na baby hair. Lagot. But anyway, ma-feel na ko ang full. Feeling na ko mas power ni na, powerful ni na pilit. Hindi ko siya maklaro sa camera. Pero in person, klaro gid kaya siya dahil marami kag na scotch tape sa agtang. Anyway, ito nang area siya itong mga baby hair. Kasi natabunan. So, nalubat akong camera design, but it's a blessing kaya nakamerienda po. And now we know na makalast siya of 30 minutes at least. It's still here. Medyo natanggal-tanggal siya diri gamay sa naay baby hair, but all in all, naagya kong dira ang kapit. I can still feel it. I don't feel the pull is as strong as it was when I just applied it. So baby, nag-soften na siya gamay, ninaog na ba siya gamay, or kasi nasanay lang ko sa pull. But if I look closely, it's still here. Like, itong medyo fold kung asan ako gibanat. Nalagyan po ng fold dito na side. And then now, we're gonna proceed to the most exciting part of this video. When I got this, I'm not gonna lie, of course, I tried it. I never got to make a video, but let's give Rhinoplasty another chance and let's give my nose another chance, no? Malay mo, mag-work siya this time. Pakita na ko sa inyo up close. Bali, ana lang siya. We'll start with a small. Alkoholan na yun na to siya, no? Before na to ipaslak sa tong ilong because you'll never know. Comes with this kind of thing too. Murag hook niya siguro. Tiil-tiil din na sign. Tiil-tiil. Bukana ko siya dali. Sa baba. Bali base. So, sa tips akong ilong. Ano kung nahingog mo? Black ay kag-ugmod sa. Yeah, marong ba? Pagbawi ba kay nagikog mo ni Ubanzay? Nagsundo rin siya kugmod zay. Makita pa na ko siya nagasilip-silip. Nagtsaka man sa ako siyang itulak.
I forgot to mention na wala gid ko nag-contour today kay syempre para makita yun na to ang full effect ani ato ang mga kabuang din na side. Okay, so that's that. That is the small. Hinahan mo. Wapa na ko ani. Wait lang, hindi lang ko magkatawa kayo kay sibog atong ilong day. Okay. So this is size small. Check. Now we'll move on to size medium. I just right na. Kasi ano diri? Wala mo kung baboy ba siya. Ma-feel gini mo siya. Nakatusok sa labo na diri sa base. Sa taas okay lang. Pero sa base, like, ma-feel gini mo siya. Tangos siya side view. Diba? Tangos. Pero frontal, na siya pagka Peppa Pig. Tapos pag mag-storya ka, kay stretch lead kaya siya against the base of your nose, ma-feeling mo siya. The movement check. Uy, kaluwis akong ibang uy. Salamat. And kato, the same as my first comment sa small. Same sa akong first comment sa small. Medyo malisad kag hinga. Kung 100% airflow ka ron, 50% na lang siya kay giharang na niya imong buslot sa imong ilong no. Halos same lang sila sa medium. Pero murag habang nagadako ang size, mas nagaklaro siya diri for me. Kaya wala na siya space pang kasugod. My ilong is very tiny. Totoo ba ang sinasabi nilang the bigger the better? Na-lift na yun siya no, but I don't know if it's the kind of lift that you want. Since we went for the large here, let's also go super lifted for the eyebrow. Shuldeta ang kilay! So this is the super final look of our facelift or brow lift and nose lift in an instant. Wapa na ba ko ani Zay? Hago na gid kay Zay. Undangan na ako ni kong kabuang no. I hope you enjoyed watching this video, and if you did, don't forget to like my makeup page para ma-notify mo for my new videos every week. And thank you so much for watching. I'll see you next time. Bye. Nagpa-inject? Klaro, nagpa-inject ko. Oo man ang gito, ano yung gito? Yung gito taas. Nagpa-inject ko, pangit. Ako lang nag-inject. Yung gibutangan o kuwan, tape. Tape, pula, oy! Sa kilay, maning tape. Akong ilong, pangit. Hindi man ang gitanggal. Gamay lang man ang effect. Akong ilong, pangit. Angkal. Nice. Hindi taas ang ilong. Ano ang bangag. Pangit. Ang sa imong gibutang sa ilalong. Akong gi-injectan. Injectan ako og kanang ano. Medical grade man akong gi-inject. Ang gibutangan ni mo pa na tape. Walay tape, uy. Si tape. Tanggal na akong tape. O, dara ang tape na. Nag-inject sa ilong. Kay gamay man. Para ma-improve. Pangit. Atek. Nice siya. Nice. Nice. Nice, bitaw. Gusto ka, injekan bitaw ka. Ate ko ni kayo. Ba't? Oo, dyan na. Ano ka, nice. Nice man kaya. Injekan ako, libre lang. Ha? Ano ka, nice. Pangit. Dili ko, kay masamutan. Apa ko yung nabati. Dili. Pangit. Sakit na. Pangit. Nice lang. Nice daw. na ginamit ng mga suspect at direksyon
ng mga ipinatok na bala. Ay, so kung ilong pa. ABS-CBN News. Nag-inject ko. Sa pahayag po ng Nice. network, gumagawa na sila ng mga para siguro ang kaligtasan Ano ba? ng press at kanyang mga Ano si Mama? Nice. prioridad ngayon ng network at ituloy ang kanilang mga pangangailangan at nagpapasalamat din ang ABS-CBN sa mga Nice otoridad naman. dahil sa kanilang mabilis na Tangos pagresponde sa insidente at sa pagbibigay ng seguridad sa press at kanyang Si Mama, ate ko na siya. Nice. sa mga nag-iimbestiga ng kaso para matugis ang pinatutunan at matugis ang mga